Pinuna ni Konsehal William Carlo Avila, Chairman ng Committee on Peace and Order, ang walang kaayusang mga pangunahing lansangan dulot ng mga nagkalat na ambulant vendors na ginagamit ng mga bangketa at ginagawang parking area na kung saan hindi dapat na magtagal ang mga sasakyan. Binanggit ni Avila na matapos palisin ang mga ambulant vendors patungang CNPH, ito ay nagsilipatan sa ibang lugar na dumagdag sa dahilan ng pagsikip ng mga lansangan kung saan halos wala nang madaanan ng mga mamamayan. Subalit sa kasalukuyan, nagsibalikan din naman ng mga ambulant vendors na ito sa nabanggit na lugar. Samantala, natapwat tama ang obserbasyon ng konsehal sa kanyang privilege speech, tila hindi naman sang-ayon ng ilang miyembro ng Sangguniang Bayan sa ginawang pagpuna ni Avila, samantalang siya ang chairman ng Committee on Peace and Order kung saan siya dapat ang gumagawa ng pasimulang aksyon para dito. And being part of the road clearing team because the chairman of the BCNBicol is part of the road clearing team. So yun po yung ating point out lang po natin that being part of the team, the privilege taker may ask the chairman of the road clearing team whether it be resume kung magkakaroon po ulit ka ng road clearing, kung paano i-address yun. And because he is the chairman, yun po yung point out natin na through his position, being the chairman, he will do a lot din aside from to legislate. Ang sinasabi ng Councilor Police, pwede tayo mag-intervene as Sangguniang Bayan in aid of legislation. That after the intervention natin, we can pass a resolution reminding or requesting again from the DILG na magkanda ulit ng clearing operation, requesting the office of the mayor na to help para mapaganda po ito. So, sabihin, mag-resolution tayo, calling for a particular action. Ano makakaresolution ito? Ako, okay, Councilor Bicol, Jeffrey PINUNA, Mayroon din namang sumang-ayon kay Avila at mga nagbigay ng karagdagang suwestyon ng mga aksyon na maaaring gawin ng kabuang miyembro ng Sangguniang Bayan ng DAET. So, kung meron po tayo, kung meron tayo ulit sa gano'n, meron din sa part namin, tayo naman gawin natin. Hindi lang po ang local chief executive natin. First, meron tayong paano oversight function. Pangalawa, meron din tayo isa pang ordinance na pwede nating maging basis. Yung pong i-activate natin yung legislative backstopping committee. Pinag-uusapan ko yung ordinance na aking kabalikan po. Yung ordinance ni Councilor Abano. Kasi yun yung gusto ko naging control. I-implement na natin yung ordinance regarding the clearing operation. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCNBicol.